Welcome back sa aking YouTube channel. Ito po si Dong Bisaya at nag-iiwan ng isang kasabihan. Aanhin mo kung hindi naman sa'yo. Ayan, sa mga Kalong Bisaya, inaantay lang natin yung service kasi magmumotor lang kami papunta ng Tagaytay. Gusto ko ma-experience yung rides talaga na maganda. Medyo parang umulan ngayon. Pero sige lang, tuloy pa rin tayo kasi ito yung pinaka-pamper ko sa sarili ko. So mga Kadong Bisaya, sana hindi umulan, hindi magtuloy-tuloy yung ulan. Makakapunta na tayo ng Tagay. So ito yung promise ko sa inyo. So ito yung promise ko sa inyo mga Kadong Bisaya. Ay mga Kadong Bisaya, ito nagbusin kami ng gasolina. Hindi namin alam kung saan pamanda yung gasolina. Ang layo patan nito. Puta, nakala namin naabot pa sa gas station. Hindi na pala yun siya. Tulak. Nga naman ang buhay. Lalakarin namin. Malayo ba yung lalakarin namin mga Kadong Bisaya? Diba? Dandan pa mo. Oh, layo pa. Layo pa nun. Nasa kabila pa yun. Sige Jom, magmotor ka Jom kung kaya. Magmotor ka, mauna ka. Ano, niniwanan ako. Hindi kasi may para mabilis siya. Bakit ganun? Sinabon ko naman. Mga Kadong Bisaya. Woo! Lord. Mga Kadong Bisaya, wala pa siya. Nasaan na ba yun? Kaya sa bumili ng gasolina, yun lang yung gasoline station, Baka hindi niya ito napansin, ka-gasoline station. Kaya, or baka naman binalikan niya ako doon, mga Kadong Bisaya, baka binalikan niya ako doon sa kung saan na walang kami ng gasolina. Naglakad din ako Hindi ko alam kung may cellphone kung gano'n. Kaya mapupurnado itong pagpunta ko ng Tagaytay ngayon. Huwag naman mapurnada sana. Kaya ang tagal. Nasa na kaya sa mga Kadong Bisaya. Wala na ako yung total. Sana sunduin niya ako. Akala ko mag-i-enjoy ako. Dilubyo pala itong nangyari sa akin ngayon. Wala yun na nilakad ko. Ano ba siya? Dilubyo talaga.
Alayo na nilakad ko. Sabagay, exercise na rin makakadong Bisaya. Saan na ba siya? Wala, iniwan na ata ako. Or naglalakad pa rin siya hanggang ngayon. Grabe. Nasaan na kaya siya? Ayan ng mga kadong Bisaya, nakita ko na yung gasoline station, nandun na ata siya. Ayan siya oh. Ano ba yun? Ayan, total. Total. Thank you so much. Total, pinaglakad mo ako ng malayo. Thank you so much. Total, grabe ka, pinaglakad mo ako ng malayo. Total, ano ba siya? Total.